TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Robert, hindi ko dapat ginawa ito. Dahil may boyfriend na ako. Isa lang ang ibig sabihin yan, Francine. Gusto mo rin ako. Na may chance para mahalin mo ako. At ipinapangako ko sa'yo na kapag naging tayo, hindi ka magsisisi dahil pakamamahalin kita ng higit pa sa buhay ko. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. TLC, The Drama Special Interactive. Ang sabi ni Papa Jack, Bago ka gumawa ng kalokohan, dapat handa kang tanggapin ang ibabalik ng karma sa'yo. Hello! Ay, Luzon! Visayas, Mindanao! Ay, ikaw na. Kapiling nyo na nga po mula sa Yes FM Manila, ang DJ na may tita niya, Chinita! Maganda ng sa Love Radio Manila, ume-ere dito sa bahay namin, Christy Terra. Na magbibigay solusyon. Pwede rin naman ang konsumisyon. Saan po ang dramahan? Isa mo po ang yamutan. At kapag kalauna na! Drama na! Ay, nako, nalulungkot ako kasi hindi kita kasama dito. Alam mo naman, miss ko ng lamasin. Ang alin? Yun, yung nilalamas ko lagi sa'yo. Ang alin mo? Yung mata mo, grabe ka. Wow, ayan tayo Nainggit ka na naman sa mata ko. Siyempre. Diba? Hello, Wia. Kamusta? I-report mo naman kung bakit hindi tayo magkasama ngayon. Kasi nga, akalain mo mga tayo, tinatablan pala talaga ako ng lagnat. Diba? Lagi-lagi. Akalain mo yon. Lagi-lagi na lang lagi. Lagi ka na lang hindi tinatablan. Oo, lagi na lang ako hindi tinatabla. Napaka-lagnat proof ko kaya. Grabe. Pero anong ginagawa mo? Asan ka? Nakahiga ka ba ngayon? Nakadapa, nakatuwad, nakatiwarik, ano? Kailangan talaga i-detalye. Oo, para malaman nila anong itsura mo pag may sakit. Ganun yun. Ang haggard ko, yan na yun. Kanina nakahiga ako, pero bilang naghahanap ako ng signal, nandito ako ngayon sa likod bahay, sa tabi ng basurahan, literally. Totoo. Oo, yung basurahan na kinukot ko palagi ng daga dito sa amin. Sige na. Ang tawag, may twinkle din kami dito Si nandito Twinkle. ako sa bahay. Oo. Sige, Dito ako pagaling ka, kasama inom ngayon. ka nung pinapainom ko sa'yo, ha? Yung pamahid na pinadala ko sa'yo, yung mga ugat-ugat. Oh. Wow! Saan galing yan? Albularyo pala, sideline. Albularyo? Anyway, Ah. narinig ako karma kanina, ha? Oo, Yung aba. sinabi ni Papa Jack. Oo. Sabi ni Papa Jack, bago ka gumawa ng kalokohan, parang ngungo ako ngayon. Hindi, okay lang. Oo. Oo. Bago ka gumawa ng kalokohan, dapat handa kang tanggapin yung dalit ng karma sa'yo. Yan. At ang dami-daming natutuwa sa quote na ito, kaya naman todo share sila. Oh. Talaga? Oo. Ano naman pala, alam mo na natin kung bakit? Oo. Ito Facebook page ng Love Radio Manila, yung quote na ipinost po natin, umabot na ng 9,669 ang likes. Oh, diba? At 218 comments na. Grabe. At ito mga tanya, ang people saw this post, nasa 146,000 na. Grabe naman. Sa amin, 1,400 likes. Uy, Hindi, marami rin sa amin, grabe. 100,736 likes, oh. Ibig sabihin ng mga tanya, marami ang nakaka-relate sa kasabihan na ito. At least maraming naniniwala na dapat wag gumawa ng kalokohan dahil babalik sa'yo. At pakinggan na nga po natin kung anong masasabi ng ating kapwa at kabisyo ngayong araw na ito. May nag-voice message sa akin, Mama Christine. Habang nandyan ka, nag-voice message ba naman? Diyos ko po. Uy, gano'n na yan. Oo, eto si Jacqueline Abasola Madrideo. Eto, pakinggan natin, ha? Quiet ka lang dyan.
Ha ha ha, tama. Lagot kayo. Lahat ng may ginawang hindi ka nais-nais sa kanilang kapwa, magtago na kayo dahil hahabulin kayo ng karma nyo. Sabi nga nila, ang karma parang sini lang yan. Kung hindi now showing, coming soon yan. Wahahaha, love you, Ate Tanya. Happy Valentine's. Ay, happy Valentine's. O, di ba nakawa na sa kabaliwan ni Tanya Chinita? Oh. Saka nag-record si ate. Oo, ang tahimik. Mag-record Oo, ka. oo. Tsaka, sukat na sukat niya yung minuto, yung segundo. Oo. Si ate Jacqueline ay taga Valenzuela City. Sabi naman dito ni Garrett De La Torre Octong sa Facebook. Facebook. Facebook ng Love Radio Manila. In fairness kay Kuya Garrett De La Torre Octong, ang laki. Alin? Ang laki ng muscles niya kasi naka-ano siya eh. Naka-topless siya. Tapos ano yung pa-muscle effect? Yung pa-macho effect? Nakita ko kayo, di ba? Despite na may sakit ako, di ba? Yung mga nakikita mo, Eh bakit? Mali, din ako gumaling. Sabi nga ni Garrett De La Torre Octong sa Facebook ng Love Radio Manila, tumpak lahat ng ating ginagawa, mabuti man yan o masama, tiyak na may ganti na nakatakda. Oh, yun naman Kaya nakakatakot, nakakatakot mag-unfriend. Baka i-unfriend ka din. Oh, di ba? Unfriend ka na nga, unfriend mo pa. Ano Sorry, yun? mali. O, diba? Hindi, ibig sabihin, in-unfriend ka, tapos pagdating ng araw, merong mga unfriend sa'yo, no, yung kaibigan mo, di ba? Ibig sabihin, may nagawa ang kalokohan. Instagram, pwede yan mamataan niya. Pag pinalo mo siya, di ba, pinalo ka rin niya. Pero pag in-unfollow ka niya, nakapalo ka pa rin, nakikita mo pa rin siya, pero ikaw, hindi kayo na nakikita mo. Si Ate Chris. Si Ate Chris. Oo, di ba? Isa text line naman. Eto, dapat lang po na nakahanda ka sa anumang magiging balik sa'yo. Kailangan pagdusahan mo din yan kasi kasalanan mo din yan eh. Bakit kasi hindi pagagawa ng tama para maganda din ang magiging balik nito? Sabi ni Rodel Bungale ng Marilao, Bulacan. Parang sinabi rin to ni Jocelyn Sumalpong Bonani. Sabi ni Jocelyn, bago ka gumawa ng masama, dapat isipin mo muna ang karma. Kung ano yung ginawa mo masama, babalik sa inyo, doble na. Isip-isip din pag may time. Nakakatakot yung mamataan niya, no? Yung karma babalik sa iyo, hindi lang isang beses, kundi twice pa. Diba? Parang ano lang yung mamataan niya. For example, may asawa ka. Niloloko mo yung asawa mo. Kapag ka ikaw nagkaanak ka ng babae, matakot ka baka ang ganito, hindi sa'yo, kundi sa anak ng babae. Yun eh, no? O, diba? Kung pwede lang, sa'yo na lang. Kasi may anak ka, may asawa ka, baka mangyari din sa kanila. Correct! Nakakatakot. Kung ang isipin mo, hindi lang yung sarili mo, isipin mo kung kanino babalik, mababaw Oo, ka. sa nanay mo, sa tatay mo, O, diba? Parang Yan. lang yan, sa mga lalaki na naman, o, diba? Lalaki talaga pinag-initan. Kung dahil lang, sa mga kalalakihan, bago po kayo mambabae, isipin niyo muna kung na may anak din kayong babae, na what if sa anak mong babae gawin yan, matutuwa ka ba? Diba? Siguro, kaya ginagawa eh. Para matuwa, ganun. Oy, alam mo ba, bida si Rocky Terra ngayong araw na ito, ang gaganapan niya na karakter ay si Francine. Ay, alam ko yan kasi nakita ko kanina, diba? At ang gaganap naman bilang Jerry, si Rico Panyero po ng Yes FM Manila. Oo, sila ang magjowa ngayong araw na ito Ay, eh. magjowa! Tapos, Pwede itong ko si yan. Robert, tingnan natin kung paano siya mga agaw. Si Robert po, Diego Bandido ng Love Radio Manila. Ay, nako, si Robert talaga, oo. Pero si Oo. Christina, yan po igagampan naman po ni Lala Banderas ng Yes FM Manila. At si Arnie Totoy Bato ng Yes FM Manila. Arnie, bakla. Si Totoy ba ito? No way. Talaga, mamaya pakinggan nyo, nakakatawa talaga. Kaitong nabayat man ni Ana, oy. Si Mother Laika Barisa po ng Love Radio Manila. At saka yung isang babae po dyan, office mates, Chai Tisay ng Love Radio Manila. Ito yung may 3 line lang siya. May pagkain na siya afterwards. May chicken joy na eh. Oo, may chicken joy na siya, may pagkain na siya, may libreng lunch na siya. Yeah, no. Anyway, ang sabi nga ni Papa Jack, bago ka gumawa ng kalokohan, dapat handa kang tanggapin yung ibabalik na karma sa'yo. Yes. At pakinggan na po natin yung kwento ni Francine. Dito po yan sa TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Dyan ka muna, kinig ka muna ha. Bye-bye. Yes, higa-higa muna. Bye. Bye-bye. Bye-bye.
ka. Pupunta ka sa Dubai at iiwan mo ko. Francine, para sa kinabukasan natin ang gagawin ko. 1 taon lang naman ang kontrata ko. Tapos, babalik na ako. Kailangan ko lang makapag-ipon ng konting pera para sa magiging pamilya natin. Paano kapag hindi ka na bumalik? Paano kung makakita ka na doon ng iba? Hindi mangyayari yun. Mahal kita. At nangako ako sa sarili ko na hindi na ako magmamahal pa ng iba. Kundi ikaw lang. Jerry, I love you very much. Kaya natatakot ako. Hindi ako sanay na magkalayo tayo. 2 taon lang naman ang hihintayin natin. At promise ko sa'yo, babalik ako. Pagbalik ko, magpapakasal na tayo. Jerry? Magiging faithful ako sa'yo, Francine. Hindi ako magtataksil. Ako rin. At hihintayin ko ang pagbabalik mo. Tatlong buwan nang nakaalis si Jerry, hindi ka pa rin ba sanay? Ewan ko ba? Nangihirapan pa rin ako. Nasanay ako na lagi ko siyang kasama. May Facebook naman, di ba friend? At saka lagi naman kayo nag-uusap sa Skype. Oh, di para na rin kayo magkasama. Iba pa rin yung nandito siya. Yung nahahawakan mo siya. Yung nalalambing mo siya. Ewan ko sa'yo, sobra ka maka-emote. Alam mo, para hindi ka malungkot, lumabas tayo. Saan naman tayo pupunta? Kahit saan. Sa bar kung gusto mo. Christina. Sagot ko. Maging masaya ka lang. O ano, di ba masaya? Medyo. Medyo ka dyan. Inumin mo na yung wine mo. Magpapakasaya tayo ngayong gabi. At ipakikilala din kita sa iba kong friends. Hi, Christina! Oh, hi, Arnie! Salamat naman at dumating ka. Oh, nasa na sila? Susunod na! Naghahanap lang ng mapaparadahan ng sasakyan. Punuan kasi sa parking area. Sino siya? Ay, siya nga pala, friend ko, si Francine. Hi, Francine! Francine, siya si Arnie. Hi, Arnie. Kumusta ka? Mukhang mahiyain. Hindi, ganun talaga siya. Medyo senti kasi, namimiss ang BF. Ganon? Naku! Huwag kang mag-alala, Day. Dahil mamaya, may ipapakilala ko sa'yo. At sure ako na makakalimutan mo ng jowa mo. Hoy, tumigil ka nga. Sumama yan sa akin para mag-enjoy. Hindi para manghunting ng lalaking ano. Ipapakilala lang naman eh. Ano ka ba? Nasa kanya naman yun kung jojowain niya. Diba, girl? Hi guys! Pasensya na kayo kung medyo natagalan kami Oh, andito na pala sila. Halika kayo! Join na kayo! Oh, dito na kayo maupo. May bago tayong friend, si Francine! Ayan. Hi! Hi. At eto naman si Robert. Yung sinasabi ko sa iyo na ipapakilala ko. Oh, hi. Hello there. Kumusta? Mabuti naman. Salamat naman at nakasama ka. Robert, ang kamay ko. Ay! Bitiwan mo na yan? Ano ba? I'm sorry, my bad. Ang ganda niya kasi. Hoy, Robert. Friend ko yan. Hindi yan talo. Teka na yan. Wala naman akong sinasabi Wala nga, pero ang titig mo. Well, tulad ng sinasabi ko, nagagandahan lang ako sa kanya. Tumigil ka nga. Maghanap ka na lang ng ibang bubulahin, ha? Huwag na ang friend ko dahil malapit na siyang ikasal. Saan ka ba nang galing kagabi, Francine, ha? Inumaga ka na ng uwi. Tanghali ka na tuloy nagising, oh. Lumabas lang ho kami ng mga friends ko, ma. Tsaka Saturday naman ngayon, wala kaming pasok sa office. Tumawag si Jerry kanina at hinahanap ka. Hindi niya raw kasi makontak ang cellphone mo. Lobat ho eh.
nakalimutan kong i-charge. At may isa pa palang tumawag. Friend mo daw siya. Sino ho? Robert daw ang pangalan niya. Sino ba yun anak ha? Bago ko hong kakilala. Friend siya ni Christina. Bakit nagpapaalam sa akin? Nagpapaalam hong ano ma? Napupunta daw siya dito sa bahay mamayang gabi. At kung pwede ka daw niyang ligawan. Ho? Francine, may maaasahan ba ako sakali? Robert, may boyfriend na ako. At balak na namin magpakasal pagbalik niya galing Dubai. Well, hindi pa naman kayo kasal. Ibig sabihin, malaya ka pa. Kaya pwede pa akong manligaw. Alam mo, bago pa lang tayong magkakilala eh. Kagabi lang. Ang bilis mo naman yata. Saka, imposible namang mahal mo na ako agad, no? Tinamaan talaga ako sa'yo. Hindi nga ako makatulog dahil sa kakaisip sa'yo. Kaya Francine, please, give me a chance. Hayaan mong ligawan kita. Gagawin ko ang lahat para mahalin mo ako. At kalimutan mo na yung boyfriend mo. Ano? I'm sorry na sinabi ko yun. Pero iba yung feelings ko sa'yo eh. At sa'yo ko lang naramdaman ito. I love you, Francine. Nako, huwag kang maniniwala sa kanya, Francine. Kilala ko si Robert. Mabilis siya sa babae. Lulukuhin ka lang yan. Friend, huwag kang mag-alala. Hindi naman ako naniniwala. Mahal ko si Jerry at hindi ko siya pwedeng ipagpalit kanino man. Mabuti. Huwag mo na lang pansinin si Robert. Kapag tumawag sa'yo, deadmahin mo na lang. Basta, huwag mo siyang bigyan ng pagkakataon ha. Prangkahin mo na agad siya. At huwag na huwag kang sasama sa kanya. Mahal ko nga si Jerry. Kaso, ang hirap ng long distance relationship. Maraming pagkakataon na hinahanap ko siya. Namimiss ko siya. Kaya lang, nasaan siya pag kailangan ko siya? You know what, Francine? Akala ko, hindi mo ako pagbibigyan na lumabas tayo. So, okay ba sa'yo yung place na to? Okay naman. I like the food at magandang ambience ng restaurant na to. Alam mo, talagang sinadya kong hanapin ang lugar na ito para sa'yo. Para maging memorable ang araw na ito. Para sa ating dalawa. Robert. Oh, teka, wait. May bibigay nga pala ako sa'yo. Ha? Eto, flowers and chocolates. Corny, pero galing yan sa puso. Salamat. No, ako ang dapat magpasalamat sa'yo dahil pinagbigyan mo ako. And besides, tinanggap mo yung mga regalo ko sa'yo. Malaking bagay niyon sa akin. Pinasaya mo ko ng labis, Francine. Robert, hindi ko dapat ginawa ito. Dahil may boyfriend na ako. Isa lang ang ibig sabihin niyan, Francine. Gusto mo rin ako. Na may chance para mahalin mo ako. At pinapangako ko sa'yo na kapag naging tayo, hinding-hindi ka magsisisi dahil pakamamahalin kita ng higit pa sa buhay ko. Ibang klaseng magmahal si Robert. Sobrang thoughtful niya. Pakiramdam ko tuloy. Parang unti-unting nahuhulog na ang loob ko sa kanya. Pasensya ka na, Jerry. Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit parang pakiramdam ko? Binabaliwala mo na ako. Dito na nga lang tayo sa Skype nagkakausap. Nawawalan ka pa ng time. Hindi ka naman dating ganyan ah. May problema ba, Francine? Wala. Busy lang ako. Marami kasi kaming trabaho sa opisina ngayon. Kaya, pasensya na. Francine, do you still love me? Ano bang klaseng tanong yan? Siyempre, oo. Mahal kita. Mahal na mahal din kita, Francine. Miss na kita.
Gusto ko nang hilahin ang mga araw para makauwi na at makasal na tayo. Jering, I love you. At tulad ng sinabi ko, faithful pa rin ako sa'yo. Ikaw lang ang babae sa buhay ko. ako rin. Faithful din ako sa'yo. At ikaw din lang ang lalaki sa buhay ko. Francine. Bert. I love you, Francine. Teka lang. Robert, stop. Bakit? Mali to. Hindi dapat. Ano ka ba? Nabibitin ako. Mahal ko si Jerry. At malapit na siyang umuwi. Alam ko. Pero enjoy ka naman sa company ko, hindi ba? Wala tayong relasyon. Tigilan na natin to. Ayoko na. Eh, di mag-enjoy na lang tayo. Wala namang nakakaalam kundi tayo lang dalawa. Promise ko sa'yo, ha? Kapag bumalik na yung boyfriend mo, hindi na ako magpapakita sa'yo. Iiwasan na kita. Isipin mo na lang na hindi tayo nagkakilala. Robert. Hayaan mo na. Ituloy na natin ginagawa natin. Sayang ang oras. Just go with the flow, baby, ha? Robert. Ako na munang isipin mo, ha? Kalimutan mo na siya. Francine, ang bango mo. Robert. Francine, mag-usap nga tayo. Tungkol ho saan, ma? Tungkol sa Robert na yon. Boyfriend mo na ba siya? Ma... Sagutin mo ang tanong ko. Boyfriend mo na ba ang Robert na yon? Hindi ho. Magkaibigan lang ho kami. Pero naniligaw siya sa'yo. Wala naman ho akong nararamdaman para sa kanya. Pwes, Francine, tigilan mo lang ginagawa mo. Iwasan mo lang ang Robert na yon. Alalahanin mo may kasintahan ka at pauwi na siya. Maawa ka naman kay Jerry. Nagsisikap siya para sa'yo. Huwag mong lukoy ng lalaking totoong nagmamahal sa'yo. Tama si Mama. Dapat ko nang iwasan si Robert. Ayokong patuloy na lukoyin si Jerry. Mahal ko siya. At ayokong masira ang relationship naming dalawa. Iiwasan ko na si Robert. At hindi na ako magpapakita pa sa kanya. Huh? Si Robert? Tumatawag sa cellphone ko? Hindi ko na lang papansinin. Tama na ang kahibangan ko. Francine? Okay ka lang? Bakit parang namumutla ka? Ha? Okay lang ako. Medyo nahihilo lang ng konti. Naku, ipahinga mo na yan. Paalam ka muna kay boss. Baka kung ano pa yan. Hindi, wala to. Kaya ko namang magtrabaho. Tsaka wag mo akong intindihin. Sige, ikaw bahala. Ilang araw ko nang nararamdaman to ha. Lagi ako nahihilo. Lalo na sa umaga. At lagi din ako nagsusuka. Teka. 2 buwan na pala akong delayed. Oh my God. Hindi kaya buntis ako? Sinabi ko na sa'yo, hindi ba? Na huwag kang magtitiwala sa Robert na yon dahil playboy yon. Marami na yung nilokong babae. My friend, anong gagawin ko? 2 buwan na tong tiyan ko. Baka kapag nalaman ni Jerry, hiwalayan na ako. Dapat kasi bago mo ginawa yan, inisip mo na. Tulungan mo ako, Christina.
Ayokong masira ang relasyon namin ni Jerry. Ayoko siyang mawala sa akin. Hindi naman natin pwedeng ilihim yan, Francine eh. Malalaman at malalaman din ni Jerry yan. May paraan. Kailangan ko ng tulong mo. Anong paraan? Ipa-abort ko to. Ano? Francine, nababaliw ka na ba? Kasalanan sa Diyos ang iniisip mo. Wala na akong ibang maisip ng paraan. Ano ba yan? Kakausapin ko si Robert, Francine. Pakiusap. Huwag mong ituloy ang binabalak mo. Maawa ka dyan sa dinadala mo. Robert! Oh, Christina, kumusta? Walang hiya ka! Aray! Ano ba? Bakit ka ba nananampal? Nagtanong ka pa? Binuntis mo yung kaibigan ko. Ano? Sinabi ko na sa'yo, hindi ba? Na huwag mo siya kakataluhin. Oh, bakit akong sinisisi mo? Dahil tinukso mo siya. Sinamantala mo ang kahinaan niya. Oh, kasalanan niya. Dahil nagpautos siya sa akin, malandi ang kaibigan mo. Puntahan mo si Francine. No way. Kausapin mo siya. Dahil kung hindi, baka ituloy niya yung binabalak niya. Baka ituloy niyang ipalaglag ang magiging anak niyong dalawa. Wala na. Di na dumating yung demonyo. Hindi ko na rin makontak ang cellphone niya. Sabi ni Arnie, nagpaalam daw sa kanya si Robert. Naalis muna. Pero hindi sinabi kung saan pupunta eh. Walang hiyang yun talaga. Hayop siya! Paano na ako ngayon? Francine, alam ko mahirap ang kalagayan mo. Pero wala ka nang magagawa eh. Hindi tanggapin ang nangyari sa'yo. Christina! Higit sa lahat, friend, dapat handa kang tanggapin anuman na maging desisyon ni Jerry sa relasyon niyong dalawa. Bakit, Francine? Anong kasalanan ko sa'yo? Bakit mo to ginawa sa akin? Nasaan ang ipinangako mo na magiging faithful ka? I'm sorry. Wala akong ibang hinangad kundi ang mapabuti tayo. Na maging maganda ang bubuuin nating pamilya. Pero, anong ginawa mo? Mahal kita. Huwad ang pagmamahal mo. Dahil nagawa mo kong pagtaksilan. Sinaktan mo ang damdamin ko, Francine. Nagkamali ako. Pero kasalanan mo rin naman. Dahil iniwan mo ako. Kaya natukso akong maghanap ng atensyon sa iba. Ako pang sinisisi mo? Jerry, patawarin mo ako. Ganun lang kadali sa'yo? Nahingi ng pagpapatawad ko? Ako, naisip mo bang mararamdaman ko nang magtaksil ka? Naisip mo bang masasaktan ako? Inapakan mo ang pagkalalaki ko, Francine. Kung ngayon pa lang na magkasintahan tayo, hindi malayong ulitin mo pa yan kapag mag-asawa na tayo. Jerry, nangangako ako na magiging tapat na ako sa'yo. At anong gusto mo? Panagutan ko ang batang nasa sinapupunan mo? Na magkunwari ako ang ama ng batang dinadala mo? Hindi ako tanga para gawin yun, Francine. Dahil ang babaeng pinangarap ko makasama habang buhay ay isang babaeng mapagkakatiwalaan sa lahat ng bagay. Na hindi dudungisan ang dangal ko bilang lalaki. Isang babae may pagmamalaki ko sa lahat. Pasensyahan tayo, Francine. Hindi ikaw ang babaeng pinangarap ko. Mahal kita. Mahal na mahal. Pero wala nang sa isa yun.
Dahil ngayon pa lang, ay unti-unti na kitang kalilimutan. Goodbye, Francine. Ito na ang huli nating pagkikita. Jerry! Huwag mo akong iwan! Mahal kita! Mahal na mahal! Jerry! Sino pa ang siyang marunong magmahal? Ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan. Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal? Ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan. Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? Bakit hindi niya ako maunawaan? Inamin ko naman na nagkamali ako. Hindi niya ba ako kayang patawarin? Handa naman akong magbago eh. Anak, unang-una, ikaw ang umunawa sa kanya. Dahil ikaw ang nagkamali. Ikaw ang nagkasala sa kanya. Pero wag mo namang asahang mapapatawad ka niya agad. Napakasakit sa isang lalaki ang pagtataksil sa kanyang mahal. Tulad ng ginawa mo, anak. Tanggapin mo na lang ang nangyari sa relasyon nyo. Yun ay bunga na nagawa mong pagkakamali. Sana bago ka gumawa ng kalokohan, dapat handa kang tanggapin ang ibabalik ng karma sa'yo. Ibig niyong sabihin, karma sa akin to. Lagi mong pakakatandaan, anak, na kapag gumawa ka ng mabuti, mabuti din ang balik sa'yo. Kapag masama, yun din ang matatanggap mo. Karma. Oo, masamang karma ang dumating sa'yo. Pero hindi naman nangangahulugan yun na walang mangyayaring magandang bagay sa buhay mo. Ma, tama ang naging desisyon mo na huwag ipalaglag ang bata sa tiyan mo. Sandali, andyan na! Sinong... Roberto Sanggalang? Yes, ako nga. Sino ka at bakit? Ano kailangan mo sa akin? Balita ko, playboy ka raw. At maraming biniktima. Oh, teka. Hindi kita maintindihan, bro. Gusto ko lang maningil dahil ultimong babaeng pinangarap kong pakasalan ay pinakailaman mo. Ano? Teka, sino ba tinutukoy mo? Ang binuntis mo. Si Francine. Ikaw pala ang boyfriend niya na nasa abroad. Nagsikap ako't nagtiyaga para sa aming kinabukasan. Pero sinira mong lahat ng iyon. Kaya kailangan lang tapusin na ang panluloko mo dahil kawawa lang ang iba mong makibiktima. Baril? Binili ko to para sa'yo! Wala ka nang paiiyakin. Wala ka nang lulukuhin. At handa akong harapin ang kaso kong to. Ang importante, nabawasan na ang mga taong katulad mo. Gerardo Santillan, may bisita ka. Sinong? Jerry? Francine? Anong ginagawa mo dito? Nabalitaan ko ang nangyari. Tanggap ko namang nawala ka na sa akin dahil sa pagtataksil ko sa'yo. Nakarma din ako sa pagpatol ko kay Robert. Eto, buntis ako. Pero walang magigis ng amang isisilang ko. Kaya lang, hindi mo dapat ginawa ang bagay na yun. Masama ang loob ko na may mga lalaking walang ibang hangad kundi ang manlamang at manloko ng kapwa. Hindi man lang nila iniisip ang magiging damdamin ng karelasyon ng kanilang binibiktima. Francine, alam mong sobra kitang binahal.
Kaya lang, nasaktan ako sa nangyari sa'yo. Nalalaman ko yun. At paulit-ulit man akong humingi ng tawad. Alam ko, kulang pa yun sa nagawa kong kasalanan. Kaya lang, lalo akong napukonsensya. Dahil eto ka, nakakulong ng dahil sa akin. Jerry, sorry. I'm so sorry. Huwag mo kong alalahanin. Okay lang ako. Haharapin ko to. Tatanggapin. Ang mahalaga, nabawasan ang lalaking manluloko sa mundo. At siguro, pag nabalitaan nila ito, matatauhan sila at magbabago. Iyon ang importante. Dahil sayang ang kagaya mong mabibiktima nila. At sana, halagaan mo siyang mabuti. Palakihin na busog sa pagmamahal at pangaral. Para sa ganun ay maging maayos ang kanyang buhay at kinabukasan. Salamat. Maraming salamat. At umasa ka, ipagdadasal ko rin na sana makalaya ka agad. Hindi man tayo ang nagkatuluyan, sa puso ko ay mananatiling sariwa ang mga alaala ng isang lalaking nagmahal sa akin at nagpahalaga. Muli, patawad, Jerry. Patawad. Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglago? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? Ang sabi ni Papa Jack, Bago ka gumawa ng kalokohan, dapat handa kang tanggapin ang ibabalik ng karma sa'yo. Sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan? Bakit kung sino pa ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan? Bakit kung TLC, The Drama Special, Interactive. Ang sabi ni Papa Jack, Bago ka gumawa ng kalokohan, dapat handa kang tanggapin yung ibabalik ng karma sa'yo. Paano nga ba ho kapwa kabisyo no malalaman kapag ang tao ay guilty sa kasalanan niya? Madali lang ho. Kapag yung nagawa niyang kasalanan ay isinisisi niya sa iba. Ganyan ho tayo minsan para hindi ka lubos na masisi, no? Ibe-blame sa iba para luminis kahit konti. Katulad nga ho ng nagawa ni Francine. Siya na nga yung may kasalanan na very obvious, isinisi pa sa boyfriend niya. Wala naman hong kasalanan yung boyfriend niya sa ibang bansa. Wala naman. Ginagawa niya lang kasi yung part niya bilang future
na ama ng tahanan, nag-iipon, nagsisikap. Kaya si Francine po, nasa kanya talaga ang mali. Kung marunong lang sana siyang makaunawa at makapagpigil sa sarili, hindi sana siya makakapagtaksil. Kadalasang problema ho talaga ng mga nasa long-distance relationship ay yung katulad po ng problema ni Francine. Tama po ba? Bakit nga ba may nasisirang relasyon? Dahil ho yan sa mga taong walang kakontentuhan sa buhay. Sa mga taong selfish na iniisip ang sarili lamang na kaligayahan. Kailanman, hindi mo pwede isisi sa taong kung pumunta ng ibang bansa para lang i-provide ang ipangangailangan ang nagawa mong kalokohan. Hindi mo pwedeng sabihin na tao lang ako, natutokso din. Dahil kung talagang mahal mo si Jerry, hindi papasok sa utak mo na magloko. At kahit sino pang bachelor na ubod ng pogi ang lumandi sa'yo, hindi mo magagawang pumatol. Pero sa puntong yan, Francine, masyado kang naging mahina. At sa pagiging mahina mo, ikaw ay nadali. Naway maging lesson learned ito sa'yo at para sa kabisyot kapwa natin who's into this kind of relationship, sana maging lesson at example po ito sa inyo. Sekreto lang naman po dyan, tayo po ay maging kontento. Ang daming nalulungkot, Mama Christine. May mga umiiyak tayong kapwa kabisyo dahil talaga namang yung drama nakakaantig po ng damdamin, di ba? Ikaw na nga yung nagawa ng sa'yo na nga may atraso, iginanti mo pa, di ba? Yun nga sa'yo na nga may atraso, ikaw pa yung nakulong. Oo. Alam mo, sana siguro ganito na lang po, no? Kung kayo po ay katulad ng pinagdaanan po ni Jerry, maybe ipagpasa Diyos na lang po natin ang lahat at wag na po nating ilagay sa kamay natin yung batas. Yes. Diba? Kung may someone po na nagawan tayo ng kasalanan, ang dapat na lang po natin gawin ay sila ipagdasal. Ganun na lamang po. Kasi daw, ang tagal daw ni Lord sumagot. Ay, baka kasi busy. Hindi. Wait lang, sabi ni Lord. Wait lang daw. Kasi nga may perfect timing. Kasi siguro si Jerry, pakiramdam niya, kapag siya ay nakaganti, feeling niya gagaan yung pakiramdam niya eh. Baka yun yung way niya para gumaan ang pakiramdam niya. Pero pakatandaan po natin na ang paggaling naman po, it takes time naman po talaga eh. At antayin na lang po natin yung perfect time para po tayo ay gumaling. Wag po natin ilalagay sa kamay natin yung batas. Wag po tayong gagawa ng, yung pagpatay-patay na yan, wag na po natin gawin yan. Kasi imbis na hayahayang buhay, wala. Oo, ano ba yan? Diba? Kawawa naman si Jerry. Jerry. Ano na nga, speaking of maraming naaawa, magbasa na nga po tayo ng komento kung pala palagay. Dito po sa ating Facebook fan page, sa text line, pati na rin sa mga nag-voice message. Yan. Mauuna na ako, Mama Christina. Pakinggan mo yung voice message ni Freddy Liz Joy Dumalan. Okay? Ito na yung voice message niya sa Yes FM Manila. Hay, nako, ganyan talaga ang buhay. Ang babae, marupok, kakainis, tapos ngayon saka siya magsisisi. Nasa huli nga naman ang pagsisisi. Alam mo, bagay mo. Ano daw? Alam mo, bagay mo? Tama ba? Ano daw? Basta nasa huli ang pagsisisi, yun lang yun. Kasi naman, again, wala pong nauunang pagsisisi. Oo. Di kung gusto nyo, itry nyo para, ma-record kayo sa Guinness. Ganon? Para wala, napo-foresee mo agad yung mga pangyayari. Ano ka? Sino ka? Sino yun? Ay, kilala? Kilala, ay nag-pepredict. Si Freddy Liz Joy ay taga Baguio. Hello, Baguio City. O, diba? Yun yung yun yung mamata niya, yung tipong kahit na may sakit ako, gagawa ko ng paraan para makapag-ere. Kasi hindi ko mahindian yung mga taga-Baguio. Yan, diba? Yung mga nag-e-effort mag-voice message kahit may tumutunog na tandang sa tanghali. O, diba? Parang dito, tumutunog yung jeep. Yan, ayan. Narinig ko. Sabi ko sa'yo, may alarm clock ka dyan eh. Hindi ka naniniwala sa akin eh. Hanapin ko nga, saan ba galing yun? Layo nun o, diba? Sabi na, ikaw, meron ka dyan? Oo, sabi naman dito ni Catherine Casabar sa Facebook fanpage ng Love Radio Manila, namatay na din si Robert, salamat. At salamat kasi nabawasan na ang manloloko. Francine, ang dali mo mauto, yan buti nga sa'yo.
Grabe. Nagpasalamat po namatay si Robert. Thank you. Oo. Hindi, di ba, aminin natin sa hindi. Di ba, pag may namamatay talagang masamang tao, meron ka sa puso mo na parang, di ba? Hindi sa pagiging... Salamat naman, Lord. Oo, di ba? Si Lord, just siya. Kaya Oo, lang... pero mali pa rin eh. Mali pa rin yun. O, wag mong bilisan. Hayaan mo sa natural way, ganun. Oo, hayaan mo si Lord na ang magbigay ng parusa sa kanya. Pag nadapa yun, nauntog yung ulo nun sa tambutso ng jeep, nalanghap alam yung na. usok, Alam na this. Anong mangyayari? Wala. Basta may karampatang parusa din yan. Huwag kayo ma-attack. Ganun lang yon. Ay, nako. Ano pa? Dito sa Yes FM, dito sa, sa text line. Ang landi mo, te! Kaya yan, nakarma ka. Wala kang silbing girlfriend ni Jerry, kaya dapat ka lang iwanan. Ang dumi mo. Wala pa nga kayong relasyon ni Robert, nagpapaka-germs ka na. Kate mo, te, hehe, yun lang po, sabi ni RV ng Masbate. Hay! Grabe si Kuya RV na Masbate. Kuya RV? Ang dumi lahat na, Baligo ka kasi. Gamitin mo shield bath soap. Yes. Yan. Kaya ganun talaga. Ang galing mo. O kaya nagpo ka ng alcohol, baka mawala yung mga sinubo sa katawan. Malalasing ka pa, Sabi naman dito ni Mariza Suwalog, black hair. Black na black ang kanyang hair lalo. Long hair. Sabi niya dito, sana lahat ng tao takot sa karma para lahat masaya. Ano to? Wala. Chinicheer lang kita. Para May gumaling ganun. ka na. Para Bakit si gumaling Mariza ka na. Suwalog ang chinicheer mo? Ha? Hindi chinicheer ko kayo. Pero alam mo mga Tanya, kung lahat ng tao takot sa karma, edi na lang thrill ang buhay. Di ba? Hayahayang buhay. Alam mo, yung mga taong walang takot sa karma, yun yung nagbibigay ng ng adventure sa ating buhay. Yan, oo. O diba? Di ba hindi kompleto ang pelikula kung walang mga kontrabida, masamang nangyayari, di ba? Kung lagi na lang masaya ang buhay. Hindi. Pero ikaw, bebe ko, huwag ka rin feeling na ikaw ang bida. Malay mo, ikaw pala yung kontrabida. Ayan tayo. Ayan, oo. Di ba? May mga feeling up pero sila pala yung nang-a-up. Oo, paawa. May hugot. Sino ba yan? Pangalanan mo yan, nang malaan ko yan. Wala. Yung sakit ko. Sabi ni... Feeling sa victim yung sakit ko, ako naman yung dinadali niya. Yun yan eh. Sabi sa Twitter ni Elmar03, si Lala Banderas po may kasalanan, bakit kasi dinala sa bar? Sabi ko na nga. Si Lala Banderas ang natin. Yan Mama Christine, di ba sa atin po, pag may jowa na tayo, alam nating malapit tayo sa tukso kasi long distance relationship, nasa ibang bansa o nasa ibang probinsya, wag na wag i-open ang pinto sa mga tukso. Wag nang, sa akin Mama Christine, kailangan ba talaga mag-bar-bar? Ako na Tanya, feeling ko naman, wala namang masama sa pagbabarbar. Kasi kumbaga aalawin mo lang naman ang sarili mo Pero, dapat alam mo lang yung limitations mo. Sa akin, wag na kasi mahal. Nagtitipid Mahal Wag na magpunta. Boyfriend mo, pinapadalang ka ng pera, tapos ibabar mo. Ay, hindi naman Baka naman nilibre lang siya. Ay, nilibre lang ba? Libre lang naman Basta ako lang naman, wala naman pong masama sa pagbabar. As long as, alam mo yung kakayahan mo na tumanggi sa mga tukso. Wala naman masama sa mata niya. Kasi baka mamaya, meron tayong mga kabisyo dyan na yung boyfriend nasa ibang bansa, biglang, hoy, wag ka pumunta ng bar, baka matukso ka, hindi na payagan, nawalan ka naman ng social life, diba? Sa bagay. Ayun lang yun. Basta sa akin, nasa mga babae, nasa atin na, basta ako kasi, siguro wala akong pera, pero hindi ako nagbabar. Bukod sa wala akong pera, hindi talaga ako nagbabar. Ewan ko ba? Oo. It's just knowing your limitation. Pero pag yumaman ako, gagawin kong business yan. Ay, masaya yan, diba? Diba? Mga students, diba? Para sila naman ang matukso. Bawa, ayun tayo Ang ganda nun Ang ganda na ginagawa mo Pero hindi, alamin mo lang yung limitations mo. Huwag ka dapat magkocross sa borderline. Lalo na kung alam mo may jowa ka na faithful sa'yo, minamahal ka, unconditionally, ibinibigay lahat ng para sa'yo, huwag kang mag-cross sa borderline para hindi ka magsisi sa bandang huli. Yan tuloy, di ba? At least, itutuloy niya yung kanyang pagbubuntis. Mama, may humahabol pa dito si Chavez Del sa Yes FM Manila. Sa relasyon po, ang pagloloko ay pinipili at ginugusto, hindi to option. Kung mahal mo, kahit long distance pa yan, hindi mo siya dapat niloloko. Kung sa bagay, mahirap po ang malayong relasyon. Pero ang regular communication ay important. Si Chavez Del ay isang lalaki na taga
Ang probinsya niya ay Camarines Norte. Oh, 32 years old na siya. Ay, yung... Gwapo siya. Nakasandal. Yung profile picture niya nakasandal. Ay! May pagsandal, May gutom. Kailangan ng suporta ng pader. Yes, nangihina. Oo, nangihina. Parang ako lang nakasandal ako ngayon. Hello, Eto ikaw meron kang gwapo dyan na nakasandal, nagwawalling. Meron naman ako dito nag-comment, nagpapakita ng kanyang abs, in fairness, merong six-pack. Hi. Pero pangalan, Fiola Cog-Otin. Ilan yung abs niya? Six-pack. Mas ang ganda ng dibdib. Mas ang ganda ng muscle. May cleavage. Lalaki may cleavage? Hindi, di ba? Pag may abs, dapat may cleavage. Ganon. Basta ito, pero Fiola baka ginagamit na lang ang picture ng... Fiona? Princess Fiola. Fiola. Oo, Fiola. Malapit na sa Fiona. Yan. Sabi ni Fiola Cog-Otin, buang ang girl. Napakawalang kwenta mong girl kung bakit ginawa mo. Hirap magmahal at ang ganyan lang pala ng babae. Sarap talagang pumatay. Jerry bro, saludo ako sa'yo. Pareho tayo ng prinsipyo. Basta girl for me, hindi kita kayang patawarin. Ay! Alam mo, Mama Christine, kasi pag sa lalaki mo talaga yan ginawa. Tayo mabait pa tayo di ba? Pag nakabigas yung jowa natin, mahirap agad. Break agad, hindi Pag lalaki talaga, kinikip talaga nila yung kanilang pride. Di ba? Yan talaga, hindi nila kaya yan tanggapin. At saka ito pa yung mamata niya lalo na kapag kayong lalaki, never ginalo yung girlfriend niya. Yan. Tapos nalalaman niya, nagalaw ng iba. Diba? Ang sakit na grabe, parang sekyo, nauna ka sa base. Diba? Parang ako nasa base 1 pa lang ako, ikaw nasa base 2 ka na. Mga ganun. Gusto mo nga diba gusto mo nga ma-preserve yung virginity niya? Tapos, grabe may sumausaw. Oh my God. Hindi pa tayo yung mamata niya, masakit talaga yung sa lalaki. Parang ako nire-respeto kita, na girlfriend kita, nire-respeto ko yung pagkababae mo. Tapos, hahayaan mo lang yung ibang lalaki na hindi ka respetuhin. Di ba? Masakit po yun. Kaya nga siguro na ganun talaga yung nagawa ni ni Jerry sa lalaki. Grabe Oo. talaga. Ito nga sinabi ni Jai Piliado Alicante Cabalquinto. Sabi niya dito, ang laki ng kasalanan mo, Francine. At si Jerry na kasalanan dahil sa iyo. Hello. Kadala sa sorry ang lahat. Grabe. Grabe, heartbreaking yung drama ngayon. Nakakaloka. At Mama Christine, nakakatuwa kasi talagang nag-i-involve din po yung mga taga SSS Maine. Especially si Sir Omar. Sabi, hi Tanya and Christine, nakikinig daw sila. Hello po. Hello po. Hello sa mga nakikinig. Walang sawa nakikinig sa Love Radio Manila at sa... Yes, FM Manila. At saka kay, Mama Edward Pascual. Yan. Hi, Mama Edward Pascual. Grabe Mama Tanya, may nag-text sa akin. May nag-text. Oo, sabi dito, matawag na. Ngayon lang dumating yung text mo. Ako yan Pinapatawag na kita Grabe, nakakaloka. Buti pala nakaramdam ako na tumawag, no? Kala ko kaya ka tumawag, ako yan. Anyway, salamat po sa mga nag-involve ngayong araw na ito ng Miyerkules. Salamat po dahil talagang bumabaha ang text line, ang Twitter, ang Facebook, ang voice message, lahat. Lahat bumabaha na. Kung pera na lang ang hindi bumabaha. Sana nga bumaha na rin ang pera para masaya. Oo, ano ba naman yan? At ito nga po yung mga nagsiganap. Si Francine, si Rakitera po ng Love Radio Manila. Si Jerry Rico Paniero po ng Yes FM Manila. Si Robert, Diego Bandido po ng Love Radio Manila. Christina Lala Banderas, Yes FM Manila. Si Arnie Totoy Bato po ng Yes FM Manila. Mother Laika Barista, Love Radio Manila. At ang office mate, si Shai Tisay ng Love Radio Manila. Ito po ay mula sa panulat ni Maynard Landicho. Sound engineer. Jason Sagon. Musical scorer. Danny Frias. Directed by Salvador Royales. Uy, maraming salamat sa mga nag-comment, sa pinost ko sa fanpage ko, sa mga Johnson wish nyo. Thank you po. I feel so love. Tigilan mo ako. Babay na, magpagaling ka bukas, please. Sige na. Ay, pipilitin ko na pumasok bukas. Sayang yung sahod. Bye-bye! Bye-bye, Nakabisha, Luzon! Visayas! Mindanao! Nakapiling niyo po, Ikaw muna. Nakapiling niyo po mula sa Yes FM Manila ang DJ na may tita, Anya Chinita. Mula naman po sa Love Radio Manila ang DJ na may kay Christine Dara. Na magbibigay solusyon. Pwede rin naman ang konsumisyon. Sang upo ang dramahan. Isang upo ang yamutan. Sang upo ang iyakan. Kapag kaalauna na. Drama na! Bye-bye! Love you! Love ya! Love ya!
The Drama Special Interactive. Involve ka dito.